mansion, or also known as the Yusai Kansi Mansion. It's once an elected mansion, but now it is one of Iloilo's restored gem. Let's go inside and check out the Heritage Museum and get to know more of the local culture. Dili mo damo ng kalanan. Nami siya kadtuan kay damo ka mo ma-discover. Go straight to the parking lot and buy plants. Tapos From Kuya. nakita kami kakaktos. From Garden J. Ay! Ano ni siya? Graft sa Grafting. O, nakita ko na grafting. dragon fruit. Akon? Yung mga rare na. Anong rare house? Chinese jade. Ooh, I like jades. Kat what? Post. Tapos? Ato, may litaps ka. Living stone. Marami mo tanong. This is the living stone. What's that, Miga? Wow, cute! This is the side. And Tita Gemma is there. She's walking towards us for a while and I'll show you the back side of the mansion. Yay! Do, ang muni nga balay. Ano yung balay? Ano siya, pakatulid ko sa church. Tapos, Really? pakatulid sa katedral. Oo, siguro Seriously? malayo na yung katedral. Pero actually, pa, di ba Hindi sa ko na, okay, grabe, man. Intramuros, di ba may tunnel sa Manila? Basta subong, diba? Oo, nagkatusto, diba? Sino? Pero sarado. Pero mapati ko yung balay, pakati sa church may tanan. Mapati ko. Kaya kalapit lang. Malapitid man. So, kung ari ang balay, may tunnel daw sa dalong. Ato lang ang church. O, makato, gali sa church. Dito lang ang church banda. So, di ba man lang ang church na female ang saints? Oo, ang male, ang saharo, di ba? Oo. Let's go! This is a blue turnate. I'm gonna try this one. Nabda na kami sa bagting sang lingganay. Amo gyapon yung sitwasyon naman sa ba. Ha?